Ang ganda dito, no? Small, medium, large. Nanay pa, Ang ganda. kadalin lang. Wow, talagang floral na floral. Ay, ang base! Kaatam sa niyo, ano? Ano na siya? Bagon mata. Kaatam sa niyo. Ay, hostess na kayo gapon. Sabi niya, Nagasunod sila sa, ato kami sa Malinta, pa Uy, katabi idol sa na ito? Milagros. Okay lagi na naga. Sige, sige. Mas malinaw na kita ang pagdidiyang ano, view. Pangkurlak. Dr. Uni Anthony Jake V. Duran. And of course, Mr. La Concha himself. Oy, cream and glaze na. Dali sa cream and glaze. And his lovely wife, Mister. teacher, Baliktad ko mali. teacher Shehera Burgos Lim with cheese. Wala mo man gipagitan nga rin yan. So, lakon siya lang sabi mo. Okay. Fourth wonder. Our court commander, Mr. La Concha. Mister La Concha. Frances. Lakon sa dos. And general merchandise. Sing. Denting company. Yung nagkakanta yun. Mr. Celsius Maurice B. Lim. Tama si Kuya Reg. Gurang na kita, di ba? Maanak kasama kasi yun, napunta na sa tawag sa iyo dati. Okay? Pero at the end of the day, pag gina-analyze ko tanan, di ba? Kung nakantan na ginagihan nato, tapos kung gahay na kita niyan, pag di naman talaga nag-matter kung nano ka niyan. Gay, nagamatter man. Di naman talaga nag-matter kung peraming karta na sa iyong bulsa. Di naman nag-matter kay kung hain ka niyan, di ka naka-star. Kung inaba mansyon, or kung inaba inan para sa tibida na... Sa ako ng microphone yan. Diba? So, at the end of the day, pag ginaisip ko talaga, dapat pa talaga ako magkabe? Bagan, the more that I reflect, bagan ginaisip ko na mag-discourage ako. Pero the more that I reflect, bagan, naniningaw ako makita ito nahuhulog lagi sa journal. Naniningaw ako dati na makadibata ako. Ay naniningaw ako makita ko lagi si Tor. Pag naisip mo, pag mga ginagihan nito ng mga tao, di ba? Kumbaga pag naisip mo, tananin na natin mga, kunano kita niyan, kunano ka mo bawat sa atin yan, of course, bawat sa atin nag-contribute sa ating growth, sa ating development. Di ba? Palakpakan na natin ang bawat sa atin, di ba? And that was my reason, of course, for saying yes, I will be there. Aram ko, bawat sa atin may kanya-kanya na reason, may kanya-kanya na reflection.
Nabawasan na sa iyo tsansa. Aluy masambata. Grabe kayo ng pangaipo sa 500 San Valencia. Panggatas. Dili siya entrado. Dito sa pandango ni Ma'am Pipa. Iba ini din na level sa namang talent. Regional to, regional. Regional. Uy, national nam siya. Dili man siya ram. Nam. National. Okay. Orasan, akapela ini. Uran music na guide. Kaya nawawarak kita. Ang lyrics lang pinanglanta. Wala kita lyrics? Kaya wala ka bumanggana. Anak ka bulig ang asawa mo. Si Lyrex. Lyrex? Bulig na kita. Bakit siya umuwi? Because we are family. So, namimiss na yung family. So, sabi ko nga, parang ABS-CBN, family is love. But, you know, this event would not be successful kundi sa pamumulit ni Doktora. Diba? So, let's give Doktora Iris a big round of applause. And also, a big congratulations for passing the diplomate exam for psychiatry. Yes, that's why libre ang dinner natin at ang breakfast bukas. Maraming salamat, Doktora. Pangalawa, maraming salamat din sa mga kapamilya natin na umuwi pa galing sa iba't ibang lugar. No, so unahin na natin si from Cebu, the great Marlon. But it's just a price I pay. Destiny is calling me. Open up my eager eyes, 'cause I miss the bright side. Okay kayo, lamig kayo. I'm coming out of my days and I've been doing just fine.
along a Broadway, where hustle is the name of the game, and nice guys get washed away like the snow and the rain. There's little road of compromising over the phone. Video. The song we talking in the boat back inside my shoe. Like the rhinestone cowboy, riding out